ako karon is pinawitik ni pinaabtik. Bulatik kay Kailangan po lang yung problema. limited among time. Dapat madduan among dapat madduan. Bye-bye. See you later. Doon ka buhok. Ulod. Wala na siya tulog. Taon na kaya kung mapalit sa'yo kay Kwanza. Lechon manok. Pagkaon. Ipakita. Pag ikaw na bintang, sabi mo ay. Bugiro. Wala oy. Hindi siya bugiro. Pero ano lang, para ma-inspire ang mga nurse sa Pinas, may kay mixed sweldo. Don't settle for less. Ayaw pahikot sa Pilipinas, kilusod ka, ayaw niya. Nagpila ng sweldo, 8,000. Mara tagkahira sa Nobo. Ito na po masasabi niya sa sitwasyon ng mga nurses sa ating bansa ngayon. Wala. Bobo ang kuan. Napagitagi ko na nakit yun ba eh? Lagi ko nakit yung anong parang din eh, kung atas arang na po din eh kay ganang makakompensate ba siya mong gasto ba? Every time ang good ma-raise ang issue about sa salary sa nurses kay always yun yung murag mo yung sila nga dili karapat-dapat. Walay budget. Ano lugar ang police? Wala. We have nothing against the police, teachers, and kisa pa na increase ang sweldo ha. Pero like, aren't they important part of the society also? Sure lang. Hoping for the best sa karon ni admin. Hope makita ninyo ang importance sa mga nurses. So karon ang mga private pud karon kay gakuan naman, garis naman sila og mga salaries nila. At least gatongtong na sa kuan mga 20 up siguro or mga 18 up. At least na lang yun. Sa una, just to learn. 8,000. Murag yun. Gatipid as in lechon manok. Gusto. Gusto. Tuition fee. 35,000, 30,000 per sem. Per sem? Excluding books. Mga good photocopies and all. Mana. So mga nurses dyan, laban mga nurses. Lisod mga good kayo nga, magrally-rally, di ba? Rally-rally, lugar may, hindi na, may man-duty. Mara, tayo so much for that 2 minutes and 50 seconds na. Bye-bye. See you later. Update. Nakanaog namin sa kuan. Nakanaog namin sa bus. Sana kayong bulak. Gusto kayo picture sa bulak? Kanya na kayo, nagdali me. Nagdali me. So, Limited na mong time. hangos sa mga baklayron. Lakag. Lukod-lukod pero nakakano gyud siya. Kana video na gyud na. Nalagyan sa mga bulak-bulak. So na-excite na sa ano kay kakita na gyud sa mong tungod ang Burj Al Arab. Tara sa mong tungod. Okay, ako tabang dali. Sa mong tungod. Tara. Okay marathon. We're here at the Miracle Garden. Garay mong dagan-dagan, nanapod na yung mga bulak-bulak din ito. Nalami din sa mga kabulakan. Kabulakan ni Auntie Dubai. Nindot kayo mga bulak na. First time na ako nakanin din. Hello Jollibee. Hello Jollibee. Maginay na magtoyo kay kadyo trabaho may dere. Ako taon na dito. 2 taon. So nara, dere may nindot kayo. Selfie dere, selfie. Selfie. 1, 2, 3. City lights are on point. Do you like this could be a treasure. By the way you're precious, love it makes me anxious. Wanna be a big love.
I'm a 10, I'm a, now you're saying, are you saying, are you saying, are you saying, are you saying? I can feel it in the air tonight. Do you feel it running through your veins? It's like kryptonite. 'Cause the sun is shining up above, and the night is just as young as both of us. So let's just start it together, make our own forever, be my guilty pleasure. Your love is both nights. I'm gonna see the stars in your eyes. Are you gonna take me to the other side? Are you gonna be my summer and love me all or nothing? You hit me like a landslide. Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. Just been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Ano yan kuya? Ano yan? Ha? Mais? Mais? Masarap. Masarap to? Mais, matamis, masarap. Sigurado ka? Mais, matamis, Gutom na ka? masarap. Mais, matamis, masarap. Yo! Yo! Na ako dito sa Miracle Garden, Dubai. At makita ninyo sa akong likod ang Emirates nga airplane made of flowers, fresh flowers, live flowers. Muna siyang view. Kanang kuan, kanang